12:21 na, wala nang manonood, natutulog na lahat. 5 minutes lang tong presentation. Ang lamig. Tingnan mo, Minteros, tingnan mo yung mata ko. Parang hindi na mabuka. Gusto ko nang matulog, hindi ko na kaya. Parang matiri ay ako sa kanto mo. Grabe! Grabe ka naman, Minteros. I love you. I love you so much. Okay. Start na ako. Kahit ikaw lang mag-isa. I love you. Hi, Prof. Alfara. Good morning. Ang lamig. Nakita mo na ako. Ay, naku. Mag-start na ako kahit dalawa lang kayo. Okay, good morning. Good morning, Minteros. Good morning, Prof. Alpara. I bag pa more. I bag pa more. Earn pa more. Ang lupit. Ako po pala si Prof. Charito Kanki Romo, OFW from Jeddah, Saudi Arabia. Andito po ako ngayon sa aking NDO live presentation. Ang topic ko po ngayon is discouragement. Discouragement. Ano ba ang discouragement? Discouragement, kahit po wala ka sa negosyong M Global, sa negosyo ng M Global, meron na yung discouragement kahit saan ka pa o kahit anong estado ng buhay mo, meron na. Pagkapanganak mo, meron na yung discouragement. Hindi talaga yan maiiwasan ang discouragement sa business na to. Nandyan na yung i-reject ka, pagtatawanan ka ng mga friends mo, family mo, hilahin ka pababa. Sorry. Hilahin ka pababa. Mga ka-partners, mga ka-aimers, kapag nasa discouragement ka ngayon, nasa tamang daan ka dahil ginagawa mo ang business. Ginagawa mo ang goals mo para makamit. Hindi yan talaga maiwasan yung mga discouragement, mga ka-aimers. Dapat tayo mga aimers, alam natin yan. Kahit nga hindi aimers, meron din yung discouragement. Kaya, sa business na to, hindi yan maiwasan. Merong magdi-discourage sa'yo. Merong magsasabi sa'yo na, huli na, para sasali ka dyan sa M Global. Huli na. Dahil, ang yumayaman, yun lang yung nauna. Yun ang sabi ng iba. Kasi, na-try ko na rin yan, yung mga kapitbahay ko. Sabi, wala na daw akong mai-invite. Sabi ko, sarili ko, kahit ano pang sabihin nyo, hindi maliit ang mundo. Ang mundo ay bilog. Maraming tao. Ang gawin lang natin mga kaimers, hahanapin. Kahit sino pa yan, kahit kamag-anak mo pa yan, or mga friends, close friends, ang magdi-discourage sa'yo. Huwag kang hihinto. Dahil yung discouragement, gawin nyo o gawin mo, mga ka-aimers, gawin nyong fertilizer sa business na to. Kapag yung mga discouragement, yan ang fertilizer natin sa business na to, tataba at tataba yung
negosyo natin. Makakamit at makakamit mo yung mga pangarap mo. Basta tuloy-tuloy lang po. Huwag kang hihinto o huwag kang makinig sa ibang tao kung ano ang sasabihin nila. Kasi dinidiscourage ka nila. Huwag mo silang pakinggan. Dahil kapag nakikinig ka sa kanila, hihinto ka. Mag-alinlangan ka sa paghataw, sa pagtuloy sa negosyo mo. Kasi nakikinig ka sa kanila, huwag kang makinig. Pwede mo yang pakinggan, pero palabasin mo sa kabilang tenga. Dahil hindi naman sila yung magbabayad ng kuryente mo, sa mga gastusin mo, sa mga pangangailangan mo, hindi naman sila ang magbibigay. At mga ka-aimers, bakit ka madi-discourage sa mga sinasabi ng related friends o mga kakilala mo? Hindi naman sila ang magbibigay ng pera sa iyo. At bakit ka madi-discourage o bakit ka magpapadala sa discouragement? Hindi naman sila wala ka namang inaapakang tao. Hindi mo naman sila sinasagasaan. Basta kapag nasa discouragement ka ngayon, ituloy mo lang yung negosyo dahil nasa tamang daan ka. Wala kang inaapakang tao, nasa tamang sistema ka, ituloy-tuloy mo lang yan, 100% tiwala din sa sarili, 100%. Huwag kang magtiwala ngayon, bukas, hindi na, nababawasan na. Basta, yan ang pinaka-importante, na ituloy-tuloy mo lang yung business na to at makakamit mo yung mga dreams mo sa buhay. Gaya ko, kapag pinakinggan ko sila, sabi ko na, nasa kanta na, maraming nagtatanong doon sa aming bayan, sa kanluran na aking pinagmulan. Sila'y nalilito, ba't ako nagkaganito? Kung ano ang dahilan, ikaw lang ang nakakaalam. Kasi maraming mga tao na hindi alam ang ganitong business. Kaya yan nila nasabi. Gaya-gaya lang yan. Hindi pa nila nasubukan ang klaseng negosyo na to. Kapag nandito ka na, kapag nakapasok ka na, mga ka-aimers, huwag ka nang lalabas. Huwag kang hihinto. Huwag kang madi-discourage. Huwag kang mag-doubt. Huwag kang mag-alinlangan. Persistent, consistently. Dahil nasa tamang sistema ka. Nasa tamang napaka-bless mo ka-aimers na naging aimers ka, aim global. Dahil napakalupit at para sa akin, yung sistema ng aim global. Motivate talaga ako. Kaya, kahit sino pa ang nagdi-discourage sa akin, kahit sino pa ang humihila sa akin, hindi ako nakikinig sa kanila. Ang sagot ko, okay lang. Okay lang na mahuli ako. Dahil lahat ng bagay, ginagaya-gaya para yung blessing, yung panalangin, susunod din sa'yo. Like, meron kang isang tao na gusto mong gayahin ang negosyo niya. Gayahin mo. Yan lang po. Magagaya din, lilipat sa'yo. Yung depende yan sa pagdala ng business. Kaya, huwag kayong ma-discourage dahil nasa tamang daan po kayo. Yan lang po ang ma-share ko ngayon. Maraming salamat sa panonood. Mentor Rose and Prof. Alfara. Nasaan na yun? Nawala. God bless you and good morning. Thank you so much. Prof. Cha. Bye-bye.